good morning, guys. Say good morning. Okay. Ready na siya. And ayan din ang ating Kuya Aki. Naglalaro ng mga dinosaurs niya doon. Habang nanonood ng dinosaurs. Mama, tataki. Ah, da, tita. Tita. Tita po day. Hiway na tataki. Nay. Dinosaur, tataki dato. Yo. Bisa din dinosaur doon. Ayun daw yung mga dinosaur niya. Tataki yung mga tataki. Okay. Siya daw mag-show sa inyo dyan yung mga dinosaur. Manya dato. Ayan, doon ang mga dinosaur. Okay na daw. Hindi daw mahastos. Ayan, bigyan yung camera. Hiyo. Ito na daw. Okay na. Bro, Aki mo. Doon ang mga dinosaur. Tapos ito, ginagamit niya pang ganun sa dinosaur niya pag naglalago. Kaya ayan, wala na. Ano na? Hindi ka magama. Wala nang mga Nay? Oh, ilagay ko yan sa ulo mo. Ito naman po yung sis nito. Ready na siyang umalis. Nakaano siya kasi medyo chilly sa labas, guys. Nakaganito. Long sleeve. Medyo malamig pero maaraw naman. Ito bigay ito sa kanya ng tita niya. Ang ganda nito. Ay, proceed. Peekaboo. Medyo maano pa to sa kanya, malaki pero okay lang naman yan. Maluwang kasi. Maluwang kasi yung baby na yan. No. Hi. Ayan guys, pasok muna natin to si Aki sa school kasi it's currently 8 o'clock na. So papasok muna natin siya sa school and then we'll see kung anong magagawa natin today. I-unbox natin, may unbox ako pala mamaya. Then maglilinis dito sa bahay. Try natin pag hindi ako antokin. Kahapon nantok ako kaya natulog kami ni Aki at tinabihan ko siya at as usual pag tinatabihan ko yan mahaba yung tulog niya, so naantok din ako, so tinabihan ko siya kaya natulog din kami buong buong umaga pagkatapos nang ihatid yung kuya niya sa school. Ay nako, so we'll see mamaya pagdating natin sa bahay. Pero let's go na guys. Umulan yata kagabi kasi basa yung daan. Ay, medyo nga. Ay, malamig nga. Chilly nga pag mahangin din. Ayan, punta na tayo ng school. Hatid na natin to si Aki. Gising ko si Bulet. Oh! Apple daw dyan. Kahapon, nanguha siya dyan ng apple. Papakita ko sa inyo yung video. Kahapon hindi ako nag-vlog. Nanguha siya ng apple. How do you eat that? Please. Huh? Yeah. Okej, vi ska hitta då. Vi ska se. Ja, men det är högst upp. Ja, många apples. Se här. Vi kan hitta. Wala naman dito sa Inte här upp nere. Här är den, titta! Där en.
Tiyan. Maasim yan. Pero gusto niyang kainin. Kinakain. Itong isa naman. Ayan. Ito lang sa gilid ng bahay. Ligot. And we are home, guys. Hoy. Ayan. Pinagpapawisan ako. Malamig siya, pero gabi yung tulak ko dun sa dyan sa may hill. Ganyan talaga. Hinihingal ako mga sis. Ay, may ginugupitan ko lang to ng kuko kasi ang haba na. Lagi ko kasi nakakalimutan. So, malikot! So, natid ko na namin si Aki. So, it's currently 9 o'clock na, guys. Yeah. Tawa-tawa ka dyan. But si Mama, hindi pa tapos si Mama. So, ngayong Friday, ano na siya? 3 months na siya. No. 3 months na yung bibi na yan. Ang bilis naman. Ang bilis ng panahon. Hindi ko sa iyo. Tingnan nyo, guys, itong roses ko nabigay ni Mr. nung anniversary namin. Buhay pa din. Although yan, medyo nag-dry na siya. Pero ang iba, tingnan nyo naman. Diba? Ano na to siya? 1 week and 3 days old. Ayan, ganyan pa din. Super ganda pa din. Ang galing. Hey. Good afternoon, guys. Good afternoon. Alas guys? Alas 2 na. After, wala. Kanina, pagkatapos kong kumain ng breakfast, lang ako. Upo nag-computer, and then, nung pinatulog ko si Arya, nakanap din ako ng 40 minutes. And then, so, yun nga, guys. Sana ba ako? Nagpuprito kasi ako ng ulam ko. Yung ng salmon. Kasi nagugutom na ako, guys. Uy, sobrang gutom na. Yan siya. Luto na siya, pero pinitrito ko lang double para super crispy talaga. Yung to siya ng salmon. Masarap siya. Ito yung paborito kong part kasi mataba. Ay. Binili ko ni Mr. ng kailan ba yun? Hindi ko na mataalala. Basta siya yung bumili nito. And today, hindi ko kailangan sunduin si Bullet kasi sabi niya, si Aki pala kasi, sabi niya Mr. Sela na susundo kasi uwi. And tapos na siya sa work. Maaari siyang tapos. So, kami na dito na Arya. Antayin sila. At ayan yung aking pink prinsesa. Hey! Hi! Wala. Galit yan. Ocho! Ayan guys, kain na tayo. Ito na siya. Kanin, at yung sausawan ko. Tuyo na may suka at saka lemon. Yummers. Super crispy na nito. Luto na yung ulam ng dalawang mag-ama ko, guys.
Ayan na. Mukha lang siya sunog. Hindi yan sunog guys. Kasi nilagyan ko ng ano, butter. So yung butter, ano, ganyan na ano, medyo nasunog yung butter. Tsaka, yung, ano, toyo din. So yan, pero malambot pa din yan sa ano, loob. Luto na. Ako naman tapos akong kumain. And then, nag-ano lang ako din, ano tawag ito? Papalit ng beddings ng ano, kama. Kasi mayroon akong schedule maglaba ngayon. Sa laundry. So, maglalaba ako. Ayan, malinis na. Bagong beddings. Sarap na matulog ulit dyan. Ha? Come home. What are you talking to? I'm talking to you. Did you hear what I said? Mahal, seriously. You are bipolar. You're talking to me in Tagalog. Yeah. You understand? Bara takadalagan. Doktor, takadalagan olla. To fema inte kissa takadalagan som sumilaw. What are you Me saying? opis että takadalagan. Isa ko bisa takadalagan som sumilaw linika. Susta. I say you do. Εντάξει, θα έρθω μαμά είναι σπίτι. Θα έρθω μαμά είναι σπίτι τώρα σε λίγο. Το μικρό. Εντάξει. Αυτό. What are you saying? Nandito na yung aking ulitaw. Ulitaw. Aking binata. So, off na din pakit na do. Ito yung kinuha nila bago sila umuwi. Order ni ano, ni Mr. Dumating na. Ewan ko kung ano yung in-order na naman niya. Mahal, to who is this? Is this yours? Huh? I don't know what is this. It's you that Aki, du kan inte bära. It's fishing stuff, mahal. Ito, itig mo day. Pangisda. Hi! Mga gamit pang isda. Sebelum mata pisca aqui, não. Sebelum mata pisca. Why there is crab? This is This is Filipina. yeah. Like it? Let's please. One. And you must be careful with this. Ano daw? You'll be able to use it longer. I will be going when you're not here. Yeah? I will be going by myself. Aki, kom! Vad gör du? Ay, po ito yung din papa. No! Aki, No! No! Ay! Nej, vi ska inte öppna den. Det är inte leksak, Aki mo. Akala niya laruan tong ano, palaka. Ayan o. It's fishing player. Eduardo. That's for big fish. I will go secret. Too big? Too big? To Papa, too big? Okay, we'll hide it then. Otherwise, Aki will play with this. Ayan, ginamit na niya yung ano, panglagayan ng mga laruan niyang guys. So, yung karton. Yung isang kasi niyang karton na ano na sira kasi na basa. So, yun. Kaya dyan niya nilalagay yung mga dinosaurs niya. Ngayon, lipat na niya dito. Doon pa yung mga ano niya nakakalat. Ah! Ett pterodactyl! Här är din pterodactyl! Mm. Este es pasos. Oi! Oh my God. Ito yung sinabi ko kanina na ano natin. O-open. Hindi ko pa nagawa. Ano to siya guys?
cleaner. Yan. Pang vacuum na may ano, ewan ko, tubig. Si Mr. na ito nag-order. Buksan din natin. Ayan. Ano siya, panglinis ng mga ano, outfit. I didn't have time to open this earlier. Open natin para bukas na. Subukan ko. Ha? Pinilito namin sa guys. Kasi yung carpet namin nga. Pati yung ano ng sala. Sofa. Madumi kami mga stain. Mancha. Lalo na itong sala. Sofa pala. So, binilito na Nepe. Ay, pasikti Gaki. Kasi din, yung papunta dito yung ina niya tsaka yung kapatid niya. So, kailangan malinis yung bahay. Matanggal yung mga mancha ng ano, ng sofa. Tsaka yung ano, carpet. Hindi naman maiwasan niya, maalman kasi si Aki yung mga kinakain niya. Ay! Aki, pasiktig niya niya. Natatapon niya dito sa carpet, ganyan. Tapos sa sofa. So, mancha. Kaya nga kinakabiran ko to pero hindi pa rin na ganun pa rin. Ayan. Baho. Oh, dami niya mga parts. Mahal, there's this. There is a small one here. Cleaner. May kasama na siya ganito. Hindi na kami probado. Mawa. Oh, it is heavy. It's heavy but compact. Yeah. Ganito siya. This is the pure formula. Water na. And this is the dirty one. So, mabigat siya guys. Ayan. Pero ano, maliit lang. Yung mayroon kasi minsan nakita yung ano, malalaki. Ito maganda kasi maliit lang. Good evening guys. Gabi na. Alas 7 na. Naglalaba na ako. Kasi ano, ngayon alas 7 yung schedule ko dyan sa ano, lounge niya. Ayaw! Oh, come till mama do. Oh, yoy, yoy. Oh, yoy, yoy. Miyak na. Pangit na. Ay, Diyos niya. Oh, dala ka mama, dali na. Dali na. Yan, sumama si Bulit. Buhok ko guys, binabad ko yan sa ano, castor oil. Kasi papaliguan ko yan mamaya. So, yeah. Yung mag-ama ko, yung si Arya at saka si Lex dito din. Ay, Diyos ko. Ingay-ingay. Ingay mo, bata ka. Dito yung mag-ama kong isa. Is she sleeping? Sus, tulog na. Papa, hey! Mag-drive daw sa ng car na. Ay, naku.
Maliit naman yan sa'yo, be. Aki, din ay filitan for din nu. Uy! Semangat ka pa ka. Uy! Pero gustong gusto pa rin niya yan. Tulog na. Bata ka, hindi ka pa nabihisa ni mama. Tapos natulog na ikaw. Hi guys. Naligo din kasi ako pagkatapos kong maglaba. Naligo agad ako. Kasi habang tulog siya. Kasi si Mr. pinatulog si Aki kasi nga may school bukas at hindi na naman yan magigising ng maaga. Pag late na siyang pinatulog. So, pinatulog siya ng papa niya ng mga alas 9, alas 8, 8:30, ganyan. Ganyan yung niya, yung pinaka late na tulog niya pag may school siya. Gusto ko talaga 9 o'clock tulog na siya. Kasi makakagising siya ng 7 o'clock the next day. Yeah. So anyway, tapos na ako for today. Nang laba, sinampay ko na din yun. And then bukas try kong linisin dito itong carpet. And then magpapak tayo. Hopefully, sa Friday kasi, hopefully, makakaalis kami, punta kila mama. Para ma-fix ko na yung license ko dun. But, hopefully, siguro tatawagan ko yung school bukas. We'll see. So, yeah, anyway, that's it for today's vlog, guys. Maraming salamat sa panonood. And please don't forget to give this video a thumbs up, share, and subscribe if you haven't yet. And I hope to see you in my next vlog. Maraming salamat po sa panonood. Ingat po kayong lahat. Bye!